Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Victor nga napauluan, naulpit nga ama. Ganda nga tayo, naulpit nga ama. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, ubingak pa'y Manong Nemi, talo kampayla idi nga kakabsat. Siyak tinauna, idi mariknak no kasano ti kinaulpit ni tatang Manong Nemi. Itilikodan nga ubingak pa'y Manong Nemi, no makaagam tanyaman na kayat na nga maiggaman, ibasnat na kanya. Korek lagi ikis Manong Nemi, ti sakit, ti bislak, uno kayo nga mayablat, kadag iti sakak, iti patong ko, iti bokot ko. Arig na Manong Nemi, papatayad na konti amak. Kastaon ito matin panagikikis ni nanang nga mga anawa ken ni tatang. Malagip ko, anyala ti basol ko. Manong Nemi, pagatangan nak ti arak. Nakainom lang aro din, ngam kahit na pala, adupay nga mainom, inuman na, tapos ni kastak at mabarte. Tawan sa bali, hindi nga makitak nga raramidan ni tatang no saan nga, aginom. Mangkabil kininanang, no adasaan na kayat, nga aramidan ni nanang. Mangkabil kininanang, no saan nga ikan ni nanang iti kwarta nga gatang nat sigarilyo kanara. Manong Nemi, naimula iti panunot ko. Ti amak, nga kaslasaan ko nga ama. Nga kaslasaan nga siyak ket anak. Ama, Manong Nemi, nga wamat sa bali na nga aramidan no di agbartek, kakakaasi ni nanang nga mangisaksakat ti panagbiyagbig. Kapsat ko idin Manong Nemi ni Nelia, kastamutan kini Henry. Anda mo tikiti gundaway Manong Nemi nga sa alagid din nga nabartek ni tatang saan nga gununi. Uy, kinatal namot atirik namin nga kakabsat, no kasta nga saan nga gununi ni tatang. Nulakid di, tawan ti mangawis kang kuhana, nga giinom. Tagaigid kami nga mintibaybay Manong, kat adu di kiti mamartek nga laki dito. No kasta nga mo malemen, nadadati igid ti baybay, nga agpupulutan, nga giinom. Panagkalap Manong Nemi ti pagsapulan, dagiti amma. Iti da ito nga lugar. No kakaisuna nga mapan sumurot ni tata, nga mapan nagkalap Manong Nemi. Diyan panakabingay na, iyala na amin ti
arak kada sigarilyo. Ito no, awanen ti gatang na ti arak. Agawid din dito balay, manon nemi, makikiktot kam tumanin nga kakabsat. Wan, makikiktot kam tumanin nga kakabsat. Gabot DJ, bisyo na unay jag karyar. Kumarkarit man. Kahit no santong ikan nga dagos ni nanang iti kwarta nga gatang na ti arak, maimatanga minto nga kakabsat ti panang tungpana. Diyan man amo manong name it na ikamkamang kanumit lang ni tatang dito lugar mi. Nabalawlawang kami mat kadagitay kakabagyan mi nga kakabsat ni nanang. Ngam kabutang da kami ni tatang. So nga oray na makitkita da manong name nga dangdangran ni tatang ni nanang mabutang da. Diyan man amo. Hagasmat ti panagbutang mi nga kakabsat. Masikog pa'y idin ni nanang manong name it andanin na alisan. Imbaga, nasaan nga naalisan manong, kahit naipas ngay, ti may kapat, may kapat nga putot, ken anak ni nanang. Siya, ni Nelia, ni Henry, si Maruno ni Lando. Naduy di mang mangig ko pa magbagada kini nanang. Husto ng taupat. Hoy, dumangig ka gurya. Manang, husto ng taupat. Kasama ti kunak ng ibaga kini Jimmy nga palay kita kung di namat kayo. Adoon na pagid din taupat. Abusta kasta ti asawam. Siga lang ti agsapsapul. Kasalay ta. Madama kang nagdaldalakan. Imbes ko mga mapanagkalap o no sumbrek nga iti construction. Muna pasada tricycle ti asawam. Imahamat. Pangalam nyo kung pagbiyagyo. Pagbasa na ito, inaunan nga anak mo. Hurit pinautangan nakpot pa lang ni manang diling nga paggiganak. Ng idya tiyandaan. Ngaglang ko ti ikan. No, may busto na inak tuman na nagtrabaho. Hurit madagiti anak ko nga mga iwan. Ken ato inaudi. Isus po ya. Timat kami na asawam. Manang uret na singpatmat ni Jimmy no hanlakit nga na bartek. O na kami na bartek. Dahot ko kat nga dako mamang papatay kang kuha na. Wala ni manang. Apay, di mo kahit nga daw-dawat nga matayan ti asawam tapos na sakit awanin ti puor ti kararuam, awanin ti dagansen mo. Ala panunutan nga na imbag. Ha? Gurya, panunutan. Awan ti may tultulong na. Napiya kumamat, no saan na kang adangran. Nga pati di kiti anak ha. Anak mo, katdangran na. Nanaro na kini Victor. Ay sasapo. Imbag atasan na iramraman na kiti babae. may samot pa kiti babae ah. Nilayang Nelia, ang kadi. Ewan sa bali nga raramitak manang no di mangi karkararag agsingsingpet ko ma. Ngayon di matagsingpet. Tenda ko malam makaiturod nga mangpang-ur keng kuwana ta. Nabibilis pa numabaldado. Aman, dati mablong saan nga makapagnan. Tapno saan na nga namanuhan na, tapno saan nga maraming duminom. Agbartek. Manaksida ng oreo baldado to tagpagatang ti arak. Una nga, alawin, oreo mabartek basta lagit nga makapagnan. Tapno saan na kang kabilin? Haan? Manang madimat nga rin tigilunod. Data nga rin dakis ita. No, hang ko mga basol agilunod. Ilunod tayo kung maamin da kiti dakis. Tapno awan dakis di tulobong. Naulpit ti asawam. Naulpit ng ama. Naulpit ng asawa. Nulabsak ti agsao manong nemi jakpay pulos na rigna ti pammateg ti may sangama. Kas ka dagiti mabuybuyak, dagiti karoba mi manong, dagiti kabagyan mi, dagiti mismo nga kasinsin mi. Kakabsat ni nanang, nga lalaki ket nasingpat damit, kaay-ayam da, dagiti anak da,
Yaramidan da ida ti ay ayam. Agkukuyog da nga mapan iti baybay nga agdidigos. As in nga nakaragragsak na. So nga mapapalak kadig iti kasinsin ko nga nadaan na dungo nga amakin ina. Mas asyanak met kadig iti kakabsat ko. Wen manong, ta makikiktot da. Imbes ko nga naisam da nga naragsak da ta adda amada, adda amami. Ngem saan? Kumpyukot kam to, manong na minusumangpet nga nabarte. Agkikiktot kam to, agbubutang kam to, agtagtagargar kam to. Agkasumat diba nagtagtagargar ni nanang, no kastang hadangran. No kastang mga mangig kumanong na iti bagbagan ni auntie. Nga mailunod ni tatang. Ay, sumkarak mo't kidihan at amok na dakas man. Dati adda kuma, naturad, mangdangran kang kuha na. Taon siya serbi ng ama, tadi naman among ipatag, dagiti anak na. Muna, tananayunan pa, manong nami, tikapsat ko. Sikugmat kami ni nanang. Nuapay mat kami nga naglaing nga pumutot ti mamartek manong. Babae ti adyen ni Lando isuda ito ni Shirley. Daki din manong na imi ti elementarya. Siyak ti nauna. Siyak talaga iti barigregatan. Tumulong iti trabaho ti balay no kas tangawan ni nanang tamapan nagtrabaho sa diyetsandaan ngaglako. Siyak tagaywan. Kang runan nga mga iwan manunemi di kiti babasit pa'y nga adik. Naging ka manunemi nga nanayon ang peti maysa. Husto nang. Anak, nagrigat agaywan. Tapi nagidigundawi nga saan tayo nga makompleto timbangan. Tapi kumamant no, saan nga kasi dyan itatang. Alawan, manukay ka din amin. Hindi yung pa'y matalagig pa numano kami. Siyak tinauna, Victor, tinagang ko, baka maripatan nyo. Ni Ading Nelia, ni Henry, ni Lando, ni Shirley, sa tinaudi, ni Emma. Gusto ng tinam. Gusto ng tinam. Tikit kami na kado nga ubing, dito igit ti bye-bye. Ngayon, takisamit lang, doon, anak ka. Takamlas taka doon sa taga, kakabsat. Inam kami, daan ti Lorna, talo lang dito kasinsing ko. Ni Uncle Sido, talo nga kasinsing ko. Gusto ko mga mintalon. Hanggang ko mga naawang ko man dalando Shirley kay Emma. Alam mo, bagbagat kastanak ko. Di ka di maragsakan, tado kay nga kakapsan. Naragsak kang kumananang. Noang nga kasta ni tatang. Victor, kas inauna anak. Tulungan nak, nagkarkararag. Kabagang kadagiti kakapsat mo, karkararag tayo. Sabi ko agbalbalo ni tatang yo. Awan at amukon. Awan pulos pa nagbalbalin na. Oray no matmaturog, na oyong lata. Pagkunam, no matmaturog. Pasaray, agbugbog ka, oray matmaturog, makikiktot. Wala na. Sumurot ka no kakada uncle mo, na mapanagkalap no kasta nga bakasyon. Aya, tapno, adamay inayumot nga kwarta kagastusan tayo, iti sweldo. Bakit di tawan tagsakit ka na tayo. Kasanong nadagsakit. Kasanong may ospital. Manong nemi, himbag tawan nagsakit ka na tayo. Nagsakit manong nemi ni ading ko Nelia. Naggurguri ko. Bantayam ni ading mo nagtrabaho. So katam terwatan na naglungat. Pag tumaram. Api nga siya, di ko man itatang. Inakagbasa, kahit agabsan. Abagin sumot idi manong naming agawid ni tatang. Iti dahit nga bigat. Nga nagkapunay ti baybay. Nasampat nga rin mo nagkala. Abay, na problema yun. Ni Nelia, masakit. Nakakatut ko rigor na. Hanga na pa nagbasa. Di kita kakapsat na.
Sudat na pa nagbasa ng kita ang paigbasbasa kit sudat mabati. Yung pa ibagak ni Victor nga bantayan na. Nung ko na naman kasi kakano. Turp. Dito ko nam, siya ko nam. Oo, tang nakagbasa, diyak ko makaitagapsan no, mabalin. O matubrayo, di kayo pa nagkalap, di kayo pa nag-construction, di kayo pa nagpasada, di takay ti mga iwan ka, di kiti kakabsat mi. Tapno, at pa nagtrabaho ni Nanang, nakigtutak mano. Gusto mo timbagbagak. Napanagkitit, pinatiltilanan. Anay, Niko, maroon kami lunay. Ana, tumangsit kan? Ha? Gabuto dumakil kan? Agbarito kan? Tumangsit kan, ha? Anay ko! Anay ko! Aganawan tumitmanin ni Nanang. Gusto na ka din. Jamie! Apo, na pamatay mo sa matanak mo. Nunatangsit! Paunan na sa mga iwan ka na di na? Sa nabagaon umubrak? Ha? Dumakay lang lamang idam. Tumaray ka na. Tumaray ka kami na yun. Manong name paunayin ko na. Kasaksakit man na tibagbagik nga nakabil, napatiltalan, nakugtaran, nadanog. Dumakilak lang kung naklatanang nga dyan ako ni pangpangag. Tanong ipangag ko ka talagang gagagarain na ni Tatang. Manong name nagtultuloy ti pa nagsakit ni Nelia. Aging ganariingan milayangan manong name. Nasahanin ko mang angis ti kapsat ko. Nelia nanang. Itanak ko na ya. Sabi kami nga sa inyong ipanito hospital. Ulit na binabayaan nyo di kapsat ko. Ang anak. Guri-gur matlaheng kahit pasaray bumaaw. Pasaray. Hospital, doktor kumati na nga si kaso kang kuha na anak. Binaybayan niyo, di kamsat ko. Saan ko nga binaybayan, anak? Dyan no jak mat ag sapol. No jak ag trabaho. Kasi ano nga rin nagbiyag tayo. Alawan kahit ko kumamat nga may hospital. Nga pangalan tayo, pagpadoktor tayo. Ngamat sa baling aking baso nito ito, nanang. Saan nga ti asawa yun, anak? Saan kagsautis ta? Amang numangig na ka ni Tatang mo. Nimiso naging basol. Tano ko maamor, tagbanog. Dua mo na ko tagtrabaho. Hawang ko mamatirason, tapno santeng ipadoktor, tigamsat ko. Naapeng isupay ti matay. Di kita kumakaskang kuha na ti matay. Nagsaw ti kasta. Nagsaw ti kasta. Gusto na anak. Gusto na Victor. Gusto na. Hawantan tayo ti kinapudno ng awanin ni ading mo. Manong Nemi. Nukas nga awan ni Tatang. Kabayatan nga nakamansayag ni Nelia. Di kita kakabagyan mi kung kunada. Kanya ti klase na nga talaga nga ama at asawam. Gurya. Memang tandag kumamat kanakyo. Dati kumamat agluwa. Nga ipakita na nga nasakit, tinakam na, tipupusa, timay sa nga putot na. Nga, dito'y kuma nga agbabawi. Anugutan na kuma. Nga gapo kiti irresponsable ng ama. Uwin nga rod. Tila nga napilpili ng inasawa. Nasingpat ba't hindi? Naturad ka niya. Ay na,
kunak manen. Adda kuman natured, mapapatay na kang kuwanan. So kumakit di matay nga sa angat anak yo. Manong Nemi, adak idinti high school. Bumarito ak na talaga. Kadadadan nga makatulong ak Manong Nemi kininanang no kasta nga bakasyon. Kinuori terabi manong. Sumuro tak nga mapang nagkalap. Sumuro tak kada Uncle Sido. Adayuman Manong Nemi ti ayanda tadada iti pong tuna iti amyanan. Adda kamat iti abagatan. Sa paik no ka, agawit malipot ti eskwela. Sa anak pa nga mangrabrabiin ta mga anak tuon kada Uncle Sido kunak. Ta sumuro tak kada kwada nga sumalog nga mapanagsilaw. Mapaniti taaw Manong Nemi agbantak, agbanniit iti mataan, uno anyaman ting ka maarakan nga banniitan. Ay, kapatawang petagdawi. Victor, Angel, iturog mo pa ilang baro. Tapno sa agad tog susugal nga mapangagbasan bigat. Arigat at Ibram, agpuyat ka sa kagbasa. Oray lang high school kumalang timadanon ko, Angel. Muna ta ni Henry, ti Ajek, ti Adjan de Dinelia. Nasadot nga agbasa. Umad nga rin ubrana. Tumultulong sa amin ni Manang ni Kwa. Antim nga Lorna. Tumultulong. Mapikas dyan tilangan na. Sikan sa lang ti may tibagbagi na. Dagiti kakabsat mo kat malnuris dan sa. Takas na kasano nga malnuris kakabsat ko, Uncle. Manulat sweldo ni Nanang. Nag-asa din no malanitan ti tiyan mi. Sa bagay, dadamat ikan kidi Yung narigat pa kasi dahil ng ikan, naimbas nga sidakam ti ikan, ilako lang nga ni Nanang, no kasta nga mangyawid supay nga kwarta. Dagit nga, kanayon nga, salad nga kamutig, ti maibos pa yun, nagreklamo pa yun, ti mula ni Nanang nga kamutig, ti likod ti balay. Kung agsaokit na rangawan dakman na yun, dakpa sibugan, makakungkunan na. Pati sa aning nga rangaw, basta bulong na kita. Dalang may sausaw ti bugong. Ay, nariga na talaga ti bihag mo, saan ka nagsadukag. Dakam tupay. Kada antim, nataltalo lang di kasinsin mo. Marigatan kami pa. Kat agtrabaho kam nga dua, agkalapak, kit adamat pagtrabaho na. Ninturakit pamilya yun, nga mano kayo. Balilim-lima kami ng Uncle. Tanay matay mata ni Nelia. Sabi ko man, da sumarunong matay. Anat ako na. Adanak sayo ng pamilya mi, nakurang kami. Da ko man sumarunong matay. Sapo. Sino ni tatang mo? No da kayo kumat, anak na, putot na. Naranggas ka na kayo, naulpit. Saan nyo ka di nga idawat na matayin? Alala ka pa. Agbuting ka ni Apo Diyos. Mamalatangan ni Apo Diyos nagdesisyon. Apit kahit ngamin Narigat na matay, di ka discuss kang kuhanan. Kahit no kasta, Manong Nemi, nga oras ti panagdawi, di kita ikan, ringin nagnukan ng Uncle Sido. Kubay kan, barak, naburburan kan. Tapno, makaadota yo. Makaadota ko nakuha, taduduwata man. Sige, alwadam na makakulkul ka problema no, makulkul mo, tuban na mo. Ilan, kapig sa dagdawi, di mataan. Nagpintasan na Manong Nemi practice ko. Dalahingak Manong Nemi, ngagbanni ito nagbantak. At ibag pa na Uncle no dado Manong. Pumatawad ak manin. Uncle. Ado ba rin, titimawi. Aming halawin kita naggampat. Gusto kang ka, barok ka, nag-asat ka, no sikat ka duwak ngagkalap. Yan alaalis tuwak naman ang Uncle Sido Manong Nemi. Ngagikat, sakto man pas isublin. Numadalaw ko man yan Manong Nemi nga talagang nakaalaman.
Awag ko manin. Listo ah. Pagpintasan na manong nemi no adot maalami. Kagit agsagiwi sikwak matang mapanagbasa. Dapat no kay gatang kut marong arwat. Igatangan mat no kan chinelas ti kiti kakapsat. Maragragsakan matinanang manong tatakkel ti maitulong ko. Dumampairap-raping ko pa'y tagbasa. Ngem no kasta manon naming at dani tatang katampay na kainom. Victor! Tang. Ano? Kwarta. Abay dumawat kayo ti kwarta kanyak. Ni. Dumawat ako makungarot no awan amok ka kwartam? Tang masapol ko dahil ito yung mapanagbasa. Nubigat. Doon ang kayo nanang. Awang kwarta ni nanang mo, si kakanot at kwarta na. Ito't mabigbigay mo panagkalap. Lamang ted kan. Mangted kan no. Makaoray ka. Mangted kan! Ni. Umangas tinda ka. Makapungtot ka? Kapungtot na? Ha? Mangted ka ko na. Sige. Iwan mangted ako. Tadidak pa nindang ran. Dumakilak pa ya. Anong tako nam? Ni. Pintas mo ti mangted mo't loko. Anay ko. Tumpahin lang pa yung mangted ak lang aro din. Tumangsit ka kami loko. Tumangsit ka kami na. Ala, mangmusmas ka, ha? Ala ko mga dagas ti pumatay. Ana, anak ako na. Gusto na, Jimmy. Inikan na ka lang aro din. Di ka na ko mga dagas ti pumatay. Kunana, kaya't nakapapatayin ti loko. Awan ka't utang nga na maganakan. Ano ko matiutang ko? Ana? Ano ko matiutang ko keng ka? Di pa nangiputot mo kanya? Kaya't ko mga sanak pa yung pinutot! Tanuan mo kasi nga ti amak, diyak kaya't timepas ka dito yung lubong! Nay, yung nagtartarayak man. Harikatin, dakdakil mo't pa lang tibagi na kami. Nakutong kumagat na mamartag. Naling mo ta pumulutan iso nga. Ya po ya, Diyos ko ayat, pakawalandak, nalaklak ako at pumatay. Anong name bagbagak iti bagi. Nakaradwarak la ko man ti high school. Pumanaw ako. Ito di kiti kundaway manong name kasasritak ni nanang. Nanang. Ito na kaanong naurnos ti biyak tayo. Naurnos mo't katanak ko. Anak? Ada kayo man amin nga agkakapsat. Ano nga naurnos? Nuawan ni tatang aso. Ngim no adda ni tatang. Nang runong nakainuman. Agtagtagargar kami. Agtagtagargarin dagiti adik. Dagiti kakapsat ko kumubingim siya. Siya tupay nga inauna. Nga baro ako. Agtagargarak tupay. Nga titagargar ko kat saan nga buteng. No di kat tagargar ko nga pungtot ko. Nga mabalin na ko ma. Anak sang ka magagpanunot di kasta. Adang tangran na ka ni tatang mo. No kasta nga. Ipakitam ti. Itatangsit mo. Ipakitam ti lalaban mo. Dumteng to ti gundawa nga labanak nanan. Anak, saan ko ma? Apay. Mabuteng namin dikit kakabsat yung lalaki kahit kang kuana. Naikang kamang isuri to, awang kabagyan na. Maaping namin mabuteng da angkel. Kabuteng dati kayong dang naranggas, mangrangrangas ka, nagite putot na, mangrangrangas ka, kakabsat na. Nanang, pakawan ng naklangin na apo Diyos no kas pagharikan, tasik to nga mismo nga anak, di makapapatay, di bugod ko nga, ma.
Manong Nemi, awan ko man, timaksay kada kami. Ngano daman maksay kada kami kat saan ko mga kapsat ko. No tigat ti mismo ko mga amami. Ngam ni Henry Manong, intultuloy na tinagkutkutong. Nanang, o Dr. John ni Henry, api ngamin, amoy lang ako din nga, kastat lang nga na api saan yung ipakita ng doktor. Anak ako kwarta tayo. Siya aktiba ka mo, inakungutang kinangkil si Do. Tipa doktor tayo, no pautangan na ka. Pautangan nak na jay, ikarok, dukas nga kamagkalap. Pautangan nak, no awan pulos, ti mapanunot na itang asawa yo, nga pagsayaatan mi. Siyak, kasmay sa nga, siyak nga inauna. Masapol nga pamuspusak tayo amin nanan. Pinadoktor mi ngagpaiso Manong Nemi ni Henry. Ngayon talaga, ngagpakpakanan kapsat ko. Manong, Henry, may imbagang ka. Siyang tumit kami. Uri at damakan sa ang kamangan. Kasadot mo pa'y tuminom, tidanom. Pati, malalam kid diya. Tapati pandangan kat kasadot mo. Gusto nga paimbag ka din ko. Ha? Nagpaimbag ka? Saan nga rumbeng nga si ka timatay? No at darumbeng nga matay dito lubong kat saan nga si ka? Ntikit. Ngayon mo koray Manong Nemi noon yat nga ahamit mi. Nekari, nga maksayan kami. Saan nga nakalasat ni Henry Manong Nemi? Pimusay. Tinakasaksakit Manong. Pimusay. Gabotasan nga na maestimar ti magkina. Nagunada nga naipasngay nga nakurapay. Matay ang nakurapay. Naadaan tinaulpit nga ama nga naipasngay. Matay. Ngagtultuloy nga naulpit ti aman. Katkas itinapasamak kaninelia Manong Nemi jak pulos nakita nga nagkluwa ti aman. Nga di kita nga pasamak kat isukumat ti pakariingan ti panunot na tapno maamiris na nga bidot tararabidan na. Nga saan nga nagbalil nga ama. Nagsipod ta di na aramidan ti pagrabangan na para ti pamilya na. Nagtrabaho matapno kitain na no, kumpleto matlaeng ititaraon nga ipaunag dagiti putot na. Nagtrabaho kumatapno at kwarta nga maaramat no kasta nga dagsakit kadagiti putot na. Pulos. Ang natiklasan ng ama. Naulpit nga ama. Manen, si kakumatirumbeng nga matay nga saan nga nagiti kakabsat ko. No maminsan Manong Nemi kat adamit pangbabalawak kininanang. Sinsingasin ko keng kuha na Manong Nemi nga panawan mi ni tatang. Tapapanan tayong harot. Uri sa din nunanang. Basta, saan tayo nga kadan na ti asawa yun. Anak, uri madayo tayo. Sa pulin na tayo ni tatang yun. Tapnuan niya. Kadawa mati panangipatag na kada kami. Dakay lang Tano makaaram. Imbaga ta nagpalagit kayo. Una da kayo lahat makasapul mat kang kuwana. Tano at na budok at pakudkudyo kasta. Anak sangang sawati kasta. Iba't patig ko ni tatang yo. Itinikudan tikas diyan ka kina-irresponsable na nga asawa ka na ma. Napatag ka na kayo, tikas kang kuwana. Victor,
Amo ti bagbaga manak. Amok ti bagbaga. Baro ako. Idi pa ilaeng nga naimulin iti panunod ko, naganus a panunod ko no anyat mapaspasamak na nang. Nagsanggasat kami nga anak yo. Tadaan kami ti ama. Akas iti asawa yo. Isu malagkas to, isu na dito ya. Kitaan nyo taglawlaw. Agpeso nga da kadwa na nga mamartek, ngam sa nga kasi ti kaulpit, nagiti barkada na nga mamartek. Ang muda nga aramidan ti pagrebengan ta. Ti madla asawa yung ti kasta. Anak, sang mo ko mga pagtalin na din, ti guram iti amam. Sasas no kumatisan nga makagurak yung kuha na alaman. Pasalutsudan nyo, kada kapsat ko. Naipatpatigta ti amada. Saan ko nada? Gabutan mo da nga ulpit. Nakaramanda amin ng tiranggas. Di tatang. Di naamot pilyan, di pagbautan na. Pagsipatan na. Takasan nga saan nga naranggas, pati da kayo kataranggasan na. Awan nga tanti ko kaulpitan nga tao dito lubong no saan isuna. Saan nga tao isuna? Satanas isuna. Anak, di ka di marigatan nga kastat aramidim nga. Imulumulang pungtot ken guram iti amam. Tanya tinamnamayin nyo. Ayatek ti amak? Ayatek ti kasken kuha na nga ama? Bigbigag nga utang mi? Nakunak nga rodan. Napimpitas ko mapinusan na kami nga imputot di sundumalat amami. Gusto na anak, di ka di marigatan? Marigatan na ka. Siyempre, nagsandi barukong ko. Katuan gayam at lagayam na nagsandi barukong mo api nga ron nga ramidim ti agpungtot kada gurguraem ti amam. Abam, italag tayo lahat ng giniapod Diyos ti amin. Nakaraduarag idin ti high school manong name idi na pasamak. Di panang balas kon kanila kay Jimmy. Wen manong, ada pagpatinggan ti amin ko na. Dumawat man ti kwarta kini nanang. Talaga amot nga awan ti kwarta ni nanang. So ang kabilin naman ikis man digiti antik, digiti kakapsat ko. Manong, ganawaim ni tatang, isalakan tayo ni nanang, papatayan din ni tatang, bagbagkalan nan. Hindi kita kagpeso kat bagbagkalan. Hoy! Kinuyod ko anong name, tapno maakalan, ti bagkal na, manang bagkal na tingnan. Di ka ti sumping umatay! Ah! Dinanog ko ti rupa na manong urila na parosisi. Nginti ka, nakadakos kita. Bimangon kat ni humayin. Alamanong, sigaman ti kabilan na lumikat! Doapi mo't ngamin nga nalalaingim siyak. Tamalisyan na nagididanog ko, manaminsan lang nga nadanog ko. Kad nisod dumanog kin kumugtara kad mapuntaan na. Siyak mo't isublat nan manong naiming nga papatayin. Manong, taragan! Taragan, manong! Taraya ko na. Hey! Padasam tagsublag, pakita dito loko! Papatayan ka! Nagpapaamyanan na manong name nagtartaray. Hindi makadano na ako ni Tibalay da Uncle Sino. Gusto ko na itibanog ko na alanalay ako. Makita na manong name nagdardarati. Ngiyo ko. Napasamakan ka, ha? Dandalinak na patay ti amak. No saan na ka nakataray ta, Uncle? Anya? Abi kami, bagbagkalan naman ti ni nanang. Tipungtot ko, ginuyod ko. Tapno lang makal ti panangbagkal na kininanang. Alpasan na, tumunagon daw nga nadanog ko ti rupa ti amak. Kahit nananungar ti amam. Mas daawanak ta saan ko napaturog. Bimangon. Nagkabil kami, Uncle.
Mas dawak tanalaling kidi nga siyak kadid nalugan. So nga maatiwak so nagtataray ko na kel. Ang kilsang kading rumbeng kumangang pulong tayo kadagiti pulis. Uno ni kapitan. Dahil ako mamat tibagami kininanang mo. Ngayon, nukas tamat nga minin nga mabwa. May bumaawan ti. No, di jak pekit nakita ngamin nga nagpungtot ti inam. Ti apain na ko ma. Nga pagsawsawaan ti amang. Kung namin di kiti opisyalis ti barangay tayo. Nga wanti sa bali akang runahan nga reklamo no saan nga ti asawa. Una da kay ko ma. Tuorin no may reklamo. Agkari nga dinakamtod ang ran. Siguro angkel kalsan nga itong palan ti Karina. Rapi nga ta angkel, nga dakas keng kuana. Anya nga tatgapuna. Gada nga rin di mo nga panunutin. Diyak pa'y pulos na rin nati ayat kandung mo ti may sangama. Awan ti ama kakas keng kuana. Di pa lang yung bilang ko nga natayin. Sabi ko matapungod mo. Kasi ano warot, Angkel, anak man labal, tibalay yun. Uri ta, nagraduarak mo ti high school. Uri kahit ko kumamang tagbasa ti college. Siguro, Angkel, kat na ikaring patinggak lang ti high school. Ito lang may nakadututin di amam dito eh. Saan nga tama ti Angkel? Tayo palubos yung harot ko, ma. Angkel, api ngamin kabuting nyo nga. Sala nga din nga dangaran kumamit kayong nyo. Amom, di mi kaya tiribok na mamilin. Kita pa adam at di gondaw kat nga nalimpyo ti panunot ti amam kat bagbagaan mi man. Sambat nga mabaling nga barat da kainom kat iso panang bagbagami di mi kaya tiriri. So nga sikat na nga rami din tikas jay. Hindi pa lang kahit ko mga balsin. Kadag ito'y baro akon. Binalas kon nga nalaling pa lang yung siya. Yan sa nga baling kan. At ang tugon daway. Palikod akto. Pang-urik ti ulo na. Anak, sagad panunod ti kasta. Lalala. No, buting gagawid, kahit mo tagyan dito, lagyan ka dito. Sumurot ka nga kalap, at damit bingay mo, or nungam bingay mo. Unang kal. Pasarimat lang ang naksarong karan na kapsat ko. Nukas tangawan ni tatang. Tapno sa amit lamang ko na nga. Bye-bye akida. Ket kas tangarut tinapasamak manong nemi. Aldaw rabii. Uray no awan angkel. Ta madmadip bagbagina. Siyak sumalugak manong. Agsulsulo ak nga pamanagbantak. Ket siyempre no adot maalak. Medya. No adot maalak akit. Adumat bingay ko. Nangro na siyak lang. At katlo no kamanong. Unong kapat. Jabang ka di motor. Di paniit. Nga di konsumo. Sa di apag may sa apagkapat na kukuha. Baka sa nga ribo akmot no ko Yor ornong manong. No kasta mapangkusorang ko aran nagdi kakabsat ko manong nemi kumusta kayo ha? Lamanong bakas biglang sumangpet niya tatang. Lando. Ano? Bale no awanak si Katina unang kapsat. Da share di kin Emma. Ora ito pupat tayon. Tal-talo kailangan. Ano na yung marigatan ni nanang na mangitid ka dagit ka sa pulan nyo. Lando, Shirley, tuloy yung tagbasa. Taorag yung kalakit ng high school, ha? Sige, Emma, tuloy mo tagbasa. Sikat inaudi, ha? No graduar kan tumat ng elementarya, high school kan tumat. Orag patinggay tala amin ti high school.
Kaya, manong, may ililo kang nukakan ka. Mamano kang umay. Wala ta. Aldaw rabi nga parang kalap ko eh. Baka no agasawa kan ton. Saan na kam to umay nga masarong karanin. Saan mo to na maikan pa ninanang ti kwarta. Nga nayon ti sweldo na. Bagtaan, ikamiso na. Saan lang iso na. Da kami pa inakuha. Una. Kaslaita. Usa rin yung eskwela itintid ko ha. Tayo to no, da swerte kamanin. Ikatang katot arwatin nyo. Ya? Manong. O rin no, hana kayong kapkabilan na ko ni tatang. Siyak na ko Babotan na kami. Na malagip na ka. Na nambartek, malagip na ka. Siyak na ko ti pangipapasa na tapungtot na kayong ka. Samot nga makanawa ni nana. Dakimat Shirley, Emma. Ano na kayo mat no ka? Ano kami mat nga, dangdanganan ko yang mabutbuteng kam lang no ka Pero may agtagtagargar kami. Uri no amat lati dakas nga pang magaban na kang ka. Kat ni, balasitan kan. Hana ka madlakar karawain no ka? Amit kuya. Sigurado ka. Baka mabuteng ka lang ibaga. Hana no kay gam tabarukong mo. Numuna ka tagduso lang tabarukong mo. Amit kuya. Sigurado ka. Haan kuya. Kahit mo adakas dyan nga, adakas nga ramidan na kayo nga babae nga kakapsat niya. Nagipulong kayo no kakinanang. Uno siya, tumayo pagipulungan. Adok kasi dyan. Natay ama, ang mga ramas tibukod ng anak. Barang ano, ang taon tong haramidan ni tatang tikas na kada kami kayo ni Emma. Mabaring. Dakas samantala unay, nukas tamang taramidan na kada kayo. Jesus, mapapatay ko lakit nga tan. Nukas tang lalalawan. Ganon kailangan. Kuya, ito na nung sugli ka. Ito numatayo ni tatang. Kawang pagtanakan nyo. Adaplam-planok. Mangipatak berak ti bukod ko ang malay. Tanod ang balay ko. Umay kayon alain. Ha? Ronan ho kasawak ton. Alain kayo. Tulungan kayo. Kahit nga ni nanang. Nga alain kayo. Pati ni nanang kaya baka. Pag may mesa da dyan, alakay Jimmy ito balay na. No, pati ni nanang kita. Ayabam. Sigurado. Kung may natututin ni nanang. Siguro. Kasaritak to ni nanang may pangpilireta. Kinapudno na manon nemi da ito ti planok. Mga rami dak ti bukod ko ng balay. Nang rona nung nemi. Di amok matin ti agarem. Paspasyarak idin ni Alma manong nemi. Di mangbambat na iti tiyangki. Danana abikid. Hi Alma. Ay, Victor. Ado nga tama ng tinakalapam. So nga nangisibro ka manin. Ma'am, ada plano kiti biyak ko eh. Plano? Umuna nga mga ipatakberan ti bukod ko nga balay. Tap no adan to pagyawidak ka. No asawain ka. Nung naman ko mga rod nga, aglunan ka. Tanya ngamin sa mo kahit kanya. Kapag kaditang, arig nagsulusuluak. Nagagatak met. Awang bisyo. Amom, jak tupulos kaya tagbalin nga kas iti amak. Di kanto agbalin nga naranggas nga ama. Di kanto agbalin nga naulpit nga ama. Ken naulpit nga asawa. Saan to? Jak tupulos tuladen na diyang amak. Agbalin na ito nga dungo nga asawa. No sikat maasawa. No adon tutputot ko king ka. Agbili na ito nga dungo. Responsable nga ama. Para karagitan anak ko. Para karagitan anak ta. So nga, sagana ka. Ito na makaparakberak ton ti balay ko. Asawain ka ton.
Kenda di lang tituwalag ko agad ko. Alag to dagiti talo nga kakapsat ko. Ta kabalay tanto ida. Tulungan tanto ida. Sige. Mayat ka nga rin? Sige ko na mayat. Sige. Arman nak, barbaring no. Masursuro ka tupad nga ipateg. Imbagak ti plano kini Uncle Sido manong nami ket kim manunong da kini Auntie Merced. Ket datoy abay ti balay. Nalawang met ngaku kami da ito. Dadya nagdiswan ti balay yo isumat ti panakabagi. Hinanang mo. Adamat daga nagatang ditoy di kiti naganak kada kami. Ket da kamat tinagyan ditoy. Nalawang met. Di mang ipatakder ka. Umanay ka din di ordong mo. Gagangin lang ang balay, Uncle. Siyempre, nuan niya't klase ti balay dito, ayan tayo, kasat ti balay nga pabat-batag direk. Adumat ti magatang nga kawayan, adumat ti magatang nga bulo, adumat ti magatang nga mabaling nga pagpuste, di ti kawayan nga pagbasar, ti labig nga pagatap, ken pagdiding. Pero gagangin lang ang balay. Mano nga silad nga ron, ti kayat mo. Planon ta nga nalay nga. Oray no, upat lang silad, Uncle. Upat. Para ka rin talungan na kyo. Para ka rin talungan kapsat ko. Sagbay nga ganak kami. Ayabak to dito di kakapsat ko. Abay kapsat mo lang ang ninanang mo. Jack mamahating amin ko sumurot ni nanang. Manong nemi babayan ti tulong metlaing diri kakabagyan mi. Ne patakder deta nga balay. Manong babayan ti panagtitinulong mi. Manong awan ti sweldo. Basta rin iti materyales, iti nagkastusa, no sweldo manong nemi nagtitinulong kamlaing. Akit ni? Nagbalinin manong. At pa nakapatagwab na, at pa nakasalas na, at pa nakakusina na, kanda dya talon, upat nga kwarto. Uncle, anat sumarunon? Nagta mga ito iti padin na, no pastor, tapno, pabendisyonan tayo, pumaala ka matin. Awang gayam, amo ka din ninanang mo? Nga day patakder mo nga balay mo. Amo na, Uncle. Wala di kakapsat ko. Kat sigurado nga mo matitatang mo. Kananakat kong kunana. Baka ti kong kunana agad last tukak nga inauna nga putot na. Tao pa'y asawak ka da balay ko. Ngam ti dinam mo, ayabak dito ay nagdi kakapsat ko. No sumurot ni nanang napipintas manin. Imatendar di kakapsat ko manong nemi panagpaalak, panakabindisyon ti balay. Ipati ni nanang manong nemi kadimay. Manong, hala, napimpintas nga amang na ti balay mo, hindi balay tayo Taga sano sa nga napimpintas ket. Kabarbaro, idin to ti balay tayo. Ore kumamila di mang palagda ti aramidan ti ama tayo. Hana aramidan. Di kami nanang. Kasta ko mamut ti. Kasta ti bagbagak kinitatang yo. Mayap ti kadwana ko Oray no uminom dan to kalpasan nga malagdaan dati balay. Mayat ko Ngayon pulos ti ammo ti asawa yo. Nanang. Kaya nalan di kitarawatin nyo. Tagyan kayo dito'y. Anak. Dakkilagulo na mapasamak teta. Sino mang gulo? Ni tatang nyo. Ket, hanan tumatan nga teritoryo dito. Datang tamat nanti, pagkutsen, di kakabsat mo, tangkel, no kas pagarigan ta dito amis mo ang gumanggulo. Naturad lang tada di bukod ng teritoryo. Kan pagtangtangsit na nagiti barkada na. Anak, nanang,
Dahil ito yung tinabayag kong inururay. Di pa nagtalaw tayo. Di ba? Salsaludsudam idi. Sa dinungar ti papanan tayo. Dito yun. Saan tayo mamada yun? Sa bali lang tibalay tayo, sa bali matibalay ti asawa yun. Nanang, ko na yun. Tamayat kayo? Sino kumatis? Ano namang ngayat? Yaman. Ang kamdong agbutbutengin. Nang roon na kata niya, Shirley. Pinapudno na diyak kumakayat ng ibaga. Ngayon kahit kung may ibaga kada kayo ita. Dadigadigod dawing tsan-tsansingan nak ni tatang. Niya? Oy, sa mo patpataksan ti amam, Shirley. Nanang, ano kanunungan ti asawa yo? Hapay, magparparbo ko mga rod ni Shirley. Unang, dadya mo lang, chancing mo lang. Urayin nyo kandi pa lang maramas na, ti anak yo. Adot kas na mapaspasamat. Hanang mapupuutan, dadya nga lakay tararabidan na. Diyan ka mo ano talagang lang, hanang mapupuutan, muna talagang kaputi bartek na, gartem na. Datat pagkunain nyo nga, saan na kami nga ibilang anak. Gabuti kas ito yung baga ni Shirley nanang. Mayat kay manunusan. Ngayon siya, di ba tungpal? Shirley, Emma, Lando, Kuya, yung kayon ayan na kita rawatin nyo. Ita, tawampay na dyan alakay. Kaya't kasta tinaramid na kita kakabsat ko manong nemi pati ni nanang. Pinadas na. Ngam de jay, umaya karyarin ngagpay sumanon nemi na kay GB. Gurya! Gurya! Amok nga da ka dita. Ha! Gabutad na balayan tinaw ng anak mo. Ikikabalay kami tinditoy. Ito kita ginlalain. Hoy, Victor! Horay no da balay mo. Hanggang kabuteng. Rumuwar ka at pinadas na. Manong nemi. Rumuwarak. Anak, saan ka rumuwar? Anak, bayam na saklayang ti rumuwar. Nanang. Anak, numapapatay mo. Kas pagarigan na mapapatay mo ngagpaiso ti amam. No saan nga sikat mapapatay na. May balot ka. Anong arti ka ito? Sumurtak kang kuwana. Gabot asawa yo. Tapno saan nga gringgor. Tapno saan nga manggulod to'y. Alawan anak. Agaman nagtanda ka nga. Bali pan nakaaman digit kakabsat mo. Bayamanak. Tay tuloy ko tagsakripisyo. Di makidan na iti amam. Martir ka kiti unay. Alangkit aguburin eh. Hey! Di ka agubura kasta! Agel! Kanyuman! Saan anak? Saan mong durugan? Di kiti kakabsat ko. Magdangran iti amayo. Saanin? Nasiputak ni nanang manunimi nga rimuar saan naginuyot ni tatang. Umaykan, Jimmy. Umaykan, di mo urayan nga pungtot kita kabsat ko. Yak mabuta ko rin sino! Umaykan. Mayamlatan di kita kakabsat ni Victor. Iso nila tagdadanan. O rito saan ka panawan, Jimmy. Basta saan mo na karyarin na kita anak ta. Itata na ornusan ti panagyanda. No, minsan, manunemi kas talagang saan nga nakapapati. Nadakas kanila kay Jimmy nga ama kinasawa. Nga talaga din tiriknak, mano. Hanam ako na yo. Shirley, Lando, Emma, nataltalagad kami tutuhin, kuya. Tapos saan nga may dito ni tatang? Saan nga may dito ni tatang? Gaputaon rantana. At damat ni nanang. Di matla nanang tika sa pulang na kahit. Hana te kasapulan nga anak na, putot na, di ba? Nilahanan tap na adda asawa na. No kung mga minta saan makiden napay ni nanang, hindi na Pinas kumapay. Sigurado laki di, nadangran naman ni nanang. Hantay ng mabuya. Baso lang ni nanang ti amin.
Awan ti maramit tayo. Nagbaling nga martir. Ipatpateg na kano ti asawa na. Oh, dito tayo ha. Awan sa baling aramidin nyo, tumulong dito balay. Shirley, sikat ti panaka tagibalay. Imituloy mo tagbasa. Dando, kaya, agraduar ka ti high school. Agraduar ka amin ti high school. Sino mayat nag-college ka na kayo? Kabahilam ko kaya. At dati baybay ti makasumpan. Awang problema, nagagat kalakit ti. Adungan di kiti mangalap ket nga mapaadal na rin anak da. Di ba? Sige, kuya. Siyak nga ron. Sigalando. Patinggak lang ti high school ng kuya. Tatulungan kang kalap. Di mo ka di ambisyon ng madan to ti bukod mo pagkalap. Saan ka makikalkalap ka da, uncle? Aman, sumarunong project ko dito. Gusto nga na ka na mga matulungan kayo, nagbasa kayo. Kahit no sa mo kaya tagbasa kahit high school ka lang lando. Sige, tulungan na ka ron. Pagbasahin ta, di kitito nga kapsat ta. Nga babae. Kahit mo pagbalinan, Shirley. Kahit ko tagbalinan, nurse, kuya, good. Emma, anong kahit mo pagbalinan? Maestra, kuya. Good. Happy, kuya. Nasimibiyak kumapay lang di kiti. Kapsat tayo. Nadanilya ka ni Henry. Adadote ko magtitinulungan niya. Kuya, nag-asawa kan itong arudin. Matulungan na kami. Oray no adan to nasawa. Tulungan kayo. Dito nagraduarin ni Lando anong name iti high school adadan nga matulungan at ngagkalap. Gapo iti kinaurnong panagurnong mi, gapo iti kagad kong agkalap, manong name nakaurnong iti adda, negatang iti bangka di motor, kaya dumapay pagkalap. Nagraduarin ni Shirley manong name iti high school, nebaonin sa syudad, tapno di kasta, kanagbasa iti college. Nadaman di kiti gondaway manong naming ngayong kamsarungkaran ni nanang. Hawan iti balay, tintultulo na tinagtrabaho ti tiyandaan. Kumusta kayo, nanang? Ay, Victor, kumut-kutong kayo, ha? Data, nandata, limutag dita. Benembagan ng panangdangaran ka na kayo ti asawa yun? Pamanak. Tano talaga kakaskas di nga sangag balbalit ti amayo. Umayag makin na kada kayo. Victor, nakasaysayaat kakadikiti kakapsat mo. Sika nga inauna kat sika tinagbalin nga ama, dikiti kakapsat mo. Katulmet, samot ta pulos ka nagbalin nga ama, ti asawa yun. Nanang maragsakan ka mlaunay, no mailaban nyo ti kayat yun. Umay kayon sa di balay. Panawan yung asawa yun. Wen? Taore umayag karya. Adakmet, ada kami naman kanilando. Mangmansukin ko na. Numabalin lang kumakit saan ka mapasamak ti kasta. Kat padasan ti nga mapasamak at mapagnakem. Di yung kami ni palubos yung tanga ko, ha? Pagnakmen mi kuma. Pilahin mi kumakit. Tapno saanin nga makatakder. Napimpinas pakpakanin nyo latan. Ngayon saan nga mabaldado ta uminom sa nakitumanandang ran. Baya manak. Nukas ka sa nulay. Adamat pagpatinggan ti panagan-anos ket. Dapat lang. Anyat mo yo. Baka agnakam to nung may sa isuna. Baka agnakam to manong nemi nog may sa isuna. Dimteng ni nanang manong nemi. Lip-lipas naman yung nakabkabil. Anak, yakon kaya talaga dito, yakon. Uri niya pamaspasamak. Kinabil na kay manin. Uy, ito hindi maudi pa ng kabil na kaniya. Ngata,
Una, gabot sana itong sumurot kang kuana. Kadagpay sumanong nemi si marunong lagayam ni tatang. Takinamat na gayam ni nanang nga nagkamang dito. Hey! Gurya! Nanang, saan na kaming igawid kinilando ha? Anak, saan na kaming igawid doy? Saan na kaming igawid doy? Padasin na kaming igawid. Hanggang magibiyang. Lando, umayan. Kuya, anang alain ta? Maging gamta sagay sa nga pang-ur. Ore awang pang-urtang kuya, kabaylan ta. Ha, napipindas na ta pang-urta. Barbareng na amo nagbutik. Gorya! Rumara ka! Gorya! Hay! Sino ka nga man magre-report dito, ha? Di asawak! Idan juga niya asawak! Saan na kaya ti sumurot kang ka? Gabot na talaga nga naulpit ka. Hangka ka di pala pumanaw? Ay! Dinakbut-but ganda kayo ah. Gabot na baro kayo? Gabot na rakil kayo? Awan kayo tuutang nga ng baganakem. Awan tuutang mikang ka. Tapos yung bagam nga awan kami tuutang nga ng baganakem. Ha? Hindi pa ilang santa ka bigbigan nga ama. Nukunam nga mabuting kami mang pang-or, mang papatikin ka, nagbidot ka. Ha? Ha? Bilangan da ka. Hindi ka pala tumaray nga madayo, nga gawid. Pang-uran da ka. Ha? Lando, kuya, agyang nga ta si kaganda. Taditoyak ba? Bilangan ka, talo lang. Damom siguro agang angaw kami. Budbuluan da ka. Pang-uram mi, tasaksakong pang-uram pati ulom. Ulom. Mesa! Ha? Dua! Di ka pala ko di? Ha? Diyak pa yun eh, bagat talo ka story po kahit nan manong tartarayo. Hagsubliak daw! Hagsubliak daw! Hindi hagsubli ka. Ha? Manong naming, natalnan di biyag mi. Nanang, no hindi ko mapailang amin, kahit pinanawan nyo dahil diyang alakay. Yawa ko mati probleman. Yung sa bagay, nakuha ng mga dahito yan maudi nga pa ng kabil na king ka. Di kahit na nga sawan, ora niya't araramidan na. Kahit, anak ito umayalayanan. Sabi nagsinay kayo. Pampanunutek nga ron anak. Anak ko. Ngawanak, sino timang ilutot kanin na. Datagamit pa di kata kayo eh. Pampanunutan nyo't panangan na. Imposible nga din na i-remedyo't panangan na. Sabi nga rin bukaw na kakasta. Amo yun naman, dado nakitibay sa pa kapungtot ko. Anak. Hanyong napampanunutan? No kasano nga mangan? Di kapilitan nagtrabaho, tapno maada kanin na. Kapilitan nagtrabaho, tapno nadagatang na ti arak. Kasanon, kasanon. Di yung pampanunutan, warak lang karutin, makapungtot kami kang nanang na. Sige. Eh talaga numapan yung malasar sa rongkara ni Sona. Huminga rod. Ay nananangaya. Kasanulayan nga na ito kinapatig dahil nga Jimmy. Ala idi sampay nga naranggas akit ipatpatig yun siguro. Naging gana ita ipatig ka pa lang tikas kang kuwana. Po na yun, sobra o na ito kinamartir yun nanang. Duha nga aldaw, manong naming nga ni nanang, idisidong mo. Idi, isangpet ko ni Alma. Nanang, kakamsat ko, adanayon tayo. Ay, ni Alma, una nang, nagmano akman kada kayo nanang. Di yung ko na hag-asawa ka, nanak. Kuya,
Ura gasawa kayo itong kini ate Alma, tuloy mo lahat at pabasa kanya ka. No problem. Basta tingkarik ka na kayo. Shirley kan Emma, uri da kayo lang andik. Iti makasaritwari ti college. Tayo nak nga rutin. No nagbalin man nga naulpit ti ama tayo. Siyak nga inauna kapsat yo. Siyak ti pa nakamayo. Pagbasahin kayo. Di nga minanang? Lakit na siya doon anak. Wala pamakpakawan na kabin nga naganak ka na kayo anak ko. Imbes ko mga da kami ti mga ramid ti amin. Hindi kami matenti. Wala sa nga napatagdat. Napatagna ng gatanta kayo ito. Kananarag. Gasawa kayon. Tulagan minto pa lang ti kasarmi. Ay tagakagayang ka itay Alma. Una nang di mapang umay ka mga sasawa di kagayan. Sa anin nang isudan ti umay dito. Itong kaaldawat ti kasarmi umay da. Ano at pagkasaran nyo? Ni Mayor. Sige. Barbaring no. Noan niya. Nanang. Makaadandar to ti amayo. No kasar kayo. May manggulo. Alakit din doon kanong arti kasaryo. Pagtulagan mi nga rod. Gat-gabatasan ka pa yung nagkasar, kita nyawit ko nito balay, at arwatin nan. Kaya da kamin, nagaramit kami ti apu ko yo. Kaya't kasta nga rin tinapasamak. Manong nemi. Nagmaris rusas, dedi nga rabi, ta para kanya kawanin ti problema manong. Nakananama nga mapagbasak, dagiti duwang nga inaudi akapsat ko. Kaputi bye-bye, manong nemi, taurin na dawel, yung kamalatag kalap kinilando. Kunamit nilando, kuya, numalpastod kasar mo, akit sakto sumaron no. Danubya mo, edan, ni Betty, ewan na yan. Alawan, natin ko. Barbaring naawanin, tidakas pa yung mapasama. Barbaring naumpay awan ton tidakas sa mapasamak kunami. Ngem. Ti may nga bigat, manong nemi. Adda nangidanon ka na kami. Ngayon tarenda ka no ti ospital nila kay Jimmy. Anat na masamak yung kuwana? Di garuba na, nakita nang naudatal at sangot ti balay na. Dara-dara ti ulo na. Kanya? Diyos ko, kat ano nga rin ka sasad ti asawak, ti ama di kita anak ko. Anang, api kas na, concern kay launay, anak ko, ama ayon tulat ta isura, uri kasanong kadakis na. Awan ti amok ng ibagat, no saan kayong mapan sa hospital. Manong nemi nagdardaras ni nanang hanapan ti hospital. Idento tatekaruba ni tatang ket kunana. Ano tinam na mayang napasamak yung kuana, Mang Damian. Amom, manipo di awanin ni nanang yo. Kang kanayon ko agpuk-pukaw. Ket, siyempre, idiadan nanang yo agad. No adaman pa nagpukaw na, pagbit lang. No ada pa nagkaryar na, pagbit lang. At anawain tinam. E manipo di awan ni nanang yo, itidan nana. Data, saan nga agpakaturog? Ibur-uburin na peso na. Kaya nga, tingarod agsapa nga nakita da. Ano tinamnamayin nyo na pasamag yung wana? Sigun ka nakakita at ada na burak nga buti ti beer. Iti asidag ti ulo na. Pinangurda ti ulo na. Hindi ko mapailain nga. Victor, hindi ko mapailang. Mang Damian nga, ada na nga rami da kasta. Siyak ko mga kumaidi. Ang Detan, napasamakin. Ano pa nagko ng Mang Damian? Hangat ang naugutan ti Edara. Sigun kadakwada, kat umang angas ka nubat ang intaray da. Hanggang na magngadamat lang ang takil unay dya, sukat na.
Biyak nga tapay lang ata. Diyos ko, pakawanan ta kami. Ngayon kaslakay kayat min nga alain yun ti amami. Kamalman na manunay mi dimteng ni nanang. Agurburbot kami mapanagkalam. Nang, kumusta tasawa yo? Kasi na po Diyos anak ko. Namat lang patay ti panakapang urti ulo na. Ta, ada ng panguro. Amo namat ni baga. Kasi di ka no, awan handang maanawa isunan, kasi tangang bugbog ka o makadisturbo. Yung gana nga napuutan na laingin nga, ada ng pang-urti ulo na. Sino nga takadakwada? Kahit kumamo na nang sinutang pang-urti ulo ni tatang. Tapin numamuam. Ipulong mo ti polis? Saan? Gunggunaak. Ay, man, gunggunaak. Ikak ti plake na. Umat pa sa baling amin nga nakaiturod keng kuwanan, no, di lang siya. Kenda dyan ang pang-urti ulo na kakari. Ada ka damdamagan yung ada ng kabil keng kuwanan ka nagiti barkada na kitawan. Awan, di ba? Dakam lang, dinagdinanog. Nabagak pa eh. Kada di umay nakapanangala kada kayo, no, kung mga tasang nga nagtalo, agad minansumi ko makinilando. Anak, nagsubliak man lang sa ospital. Tapno ituloy ko bantayan ti amayo. Kahit numabalin, sumarong ka na kayo met, anak ko. Ang baramon patot, sumarong ka. Amom ka di nga. Nagkumkumpesar, itatangyo. Ana? Amo na nagkumpesar niya. Nagkumkumpesar kanya. Abay da kayo pagkumpesaran na. Abay nga saan nga ni Apo Diyos. Agkumkumpensar kina Apo Diyos. Posible. Diyak mamati. Tikas kang kuha na ti klase ng nga tao na nang awan ti balikas nga panagbalbali. Awan ti balikas kan aramid kang kuha ng panagsingpet. Kaputa, dakas. Naulpit. Manong naimi sa aming sinasarukaran. Naging ka, manong naimi nga di rumwarin. Inyawid ni nanang suna di balayda. Sana imay inalat arwatin nanang. Nanang, niya tikitsok sawan. Makidan na kay man kang kuwana? Sa barit ti amayo. Sa barit ni sonan ako. Isuan no mabalin. Pakawanan yun isunan. Kahit no saan da ka nga maurahan, da kayo nga maureng o may sumarong ka rin balay. Isut umay dito. Tapno manggulo, tapno may pakawan. Sila dyan ka mamati. Ore siya ka na. Kasla sana ka mamati. Ngam dahil ito yan ti sungbat. Ti ado nga raraw ko iti Diyos. Ngagbalbaliw ko man. Nagpepeso man ngagbalbaliw. Buti gayam lat birti ma. Orayan na. Numuti ko mga. Hindi ko mapilangarot kumaangang pinangurok ti ulon ti bir. Kasapulan gayam mapangurok ti ulo na tapno agbaliw. Tapno mapukaw ti panakakulaap ti panunot na. Hindi agkasar kami manong naimikin ni Alma imay ni tatang. Anak ni tatang mo. Isumidlat ka na tuwak. Kang runaan nga mga saksi, iti pa nagkasaryo. Nembag mabigat yung mayor. Oy, kung mo Victor, nga saan ngumay di kita nga nakag ka? Uno ni nanang mo na tumay.
Yung patigam ni tatang mo. Ba, dito ti kalulukuan nga ama jay igiti baybay. Idi mayor ng sanitan. Nagbalbaliw kan. Jimit na gamoy tayo. Jimmy Owen mayor. Ang kamalipatan nga. E di kampanya kit. Nasad ganda ka nakasangsang kang doon daw ti inom mo. Nubutosan na lang. Sada imbaga nga si kakano ti kaulpitan nga ama ti lugaryo. Idi na itamayo. Ay na siya na nagbalbaliw kan. Alas sige nga rin, nawan urahin tayo, tarugyan tayo sa seremonya. Pagbitlang na ito kitadalakad ko, ha? Manong nemi, naragsak di akasar no lang simple. Kalpasan, di kasar, nag-awit kami nito'y balay, kadito'y inaangay, iti resepsyon. Simursurot mo tilata ni tatan. Han nga kaya na kahit kumasidig manong name iti ayan di kita giinom. Ora eban ni Uncle Sido. Kayong. Ay kayo. Ako mo makatuin. Guro di baso kang ka. Yung kariwan iti bagay kayo. Saan ako nga uminom. Milagro. Napindas magkayam na iti pa nakapang urti ulo mo niya. No kung maamuming kastalang iti pagpatinggaam. Hindi ko mapilapin ng urmita olom. Pamakpakawandak ko man kayong nagbalinak man nga nauyong. Ito na. Nauyong ka talaga. Naulpi. Nadlaw ko man nung naming na asidig. Nagadi kakabsat ko nang runa kada Shirley kini Emma. Kinitatan. Mas nagmat kanyak man nung naming ni Lando. Manong, di mo mapakawan ni tatang? Sika, mapakawan mo. Nagbalbaliw samat ng peso. So nga, kadamda Emma kini Shirley. Baka kahit na sumurod na kang kuwanan. Sumurod na nga ta. Nasumurod na ang gawid dan pagbasaan pa ida. Saan nakatamat sumurod? Delikado, mga aging kuko na lang dahil talakaitan. Napamakawan. Slatsak amot mamakawan. Itikas kang kuwana. Yung nakas pagarigan ta, may paniknik na. Mabalin. May paniknik na lagi din nga talaga nagbalbalawan. No idikit isot ko ulpitan nga ama. Kadita. No may paniknik lang na laki din nga isumatin ti kasasiyaatan nga ama. Siguro, amok met ti mamakawan. Saan nga nakiden na da Emma kini Shirley kadakwada manong. Intultuloy mi tinagdadan ng opat. Intultuloy damat manong nemi iti pa nagbasa dagiti duwa kapsat ko. Intultuloy numet agkapsat siya kinlanto manong nemi tinagkalap. Kadidi ta may pas nga manong nemi ti anak mi kini Alma. Pinabunyagan mi ha. Imaymet nang ipabunyag, siyempre, dananang kinitata. Ito mo na akong daway, nginasat ganda. Victor. Apay. Anak. Kasalita pa lang awagan na ti anak. Pag pinustahan tayo, italay nga nawagan ng tiyanak. Italang mangib ko eh. Iduubing nga, nawagan na, dianagan ko lang. Awan anak. Tiyakla, agtung palang ang dagos kang ka. Patiltilan na.
Sipatan na. Mabartek ka. Katanawain ka mang dangran kininanang. Pati siya. Pakidandanog na. Pakikugkugtar na. Wala kami pagilasinan mo. Piglat ko ma. Naulpit ka nga ma. Awang ngatan ka ulpitan nga ma no samong pinukpukunan. Gapukan kakit na tayo di kinituwa kapsat mi. Gapukan kakit nagsisina kami nga kakapsat. Ng babaen kanyak, inumong ida. Pakawanan na anak. Kanagaman ako. Gabatin na ramid mo nga sikat nagbaling nga ama di kiti kakapsat mo. Imbes nga siya. Pakawanan na. Barbaring nung napahot pa itibiyag ko. Kaore kas kasanulaeng kat masulnitak dagiti along nga nagkurang ka na kayo. Iti ore niya muspusan. Ore man la kuma, dagiti agbalin nga po kumikininanang iyo. Ti pangipakatak, ti dimngo ti maysa nga ama, dungo ti maysa nga lolo. Nagkalaklaki dito kong taway. Ano gutek nga nagbalin ka talaga nga naulpit. Itian niya namin nga rason. Gapon na nalakam kumat ini ti ulpit ti amak. Hani, naadan kayo ti ama nga naulpit. Uhen. Iso nga idi, dadamatan putot ko. Da kami tinang ibalsam. Ti ulpit ti amam. Nagbaling kamatan nga na ulpit. Ni mamom, jak tupulos aramidan tikas tinar aramid mo. Ori na daan kami tinulpit nga ma. Pulos nga jak to aramidan, day taka nagidiputot ko. Kabuta jak kaya tagbalin na kaskeng ka nga ama. Anak, gusto ka? Saan nga na siya tagbalin tikas itinararamid ko? Saan ka mababalaw, anak? Nung narigat man kang ka, ti mamakawan. Ngayon palubusan na, nga mga panagnek, hindi pa nagbalbaliw ko. No, naladaw man. Ngayon pariknak ka na kayo, ti pamateg, ti may sangama. Bayan nyo nga nagiti apuko mi kininanang iyo. Tibang isulnitak ka nagiti ado nga nagkurkuranga ka na kayo. Mapakawan ang taklaeng anak ko. Mapakawan taklaeng anak ko. Kas nakunak manong naming sa anak tong agbaling nga naulpit. Kat kaputa sa anak ngagbalin nga naulpit. Saan kon nga inyulpit pa'y kinitatang. Tikid-kidawan na nga pamakawan. Ang runa manong naming kat talaga ngayong panagnagnan. At daami ng asawa mi manong. Ni Orlando, si Mina matan ti balay, ada matan bukod na nga pagkalap. Ni Shirley, manong nami, naggraduara kas nurse.
doktor met tinagbaling asawa na. Napintas ti balay da. Ni Emma, nagbaling nga maestro met ti asawa na. Dito met lang barangay mi manon nemi, tinangipatakdaran da ti balay da. Nakam kini al mga asawak, nagtalinaid kami ti balay mi, ngayon patakder ko. Kahit ti family house mi, manon nemi, pagdandinaan, dananang kinitatang, napintas mo ten. Gabutaan mo ni tatang, nga taramnen kan papintasan. Tano kasta, manon nemi nga dumteng, iti kasangay, ken panag-anniversary da, matipon-tipon kam amin iti family house. At makitak, manon nemi, no kasanot kinadungo, ni tatang kadagiti apu ko na kada kami. No kumata iti paylaeng kad nagbalbaliw. Posible nga saan nga napaot ti panagsagaba mi. Panaglakam mi ti ulpit ti maysa nga ama. Pagyamanan mi manong, tadamit lapasyat ti panagbalbaliw na. So itan, ti kasasayaatan nga ama ken lolo. Botelya gayam lat beer ti mayonasken nga may tuktok iti ulo na tap nagbalbaliw. No amumila ko ma, di kumapay lang inaramid mi. Ngem, dahil tiniganding nga plano ni Apo Diyos para kang kuwana. Tap nung magpagbalbaliw, kada ituloy na, asulnitan, digit adu nga nagkurangan na iti Diyos. Nagkurangan na kada kami. Babayan kadagitan na. Dahil ito nga rod, ti pagkasaritak, manong, agyaman naklaunay, iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsen keng ka, ti detalyena. Thank you, tilaing mo nga nangidrama. Kat sabi ko daddamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak na timngeg kan nagbuya. More power to your program, anong God bless. Tuwing agyaman nga pagayam mo, Victor. Thank you, Mat Kang Victor. Tingka pa nang share dati pakasalitaan niyo.